Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, magta-try tayo ng snacks. So, it's a local brand na snack na daanan ko sa grocery na parang gusto ko siya i-try because na-curious ako kung okay ba siya, kung masarap or so whatever. So, yun na nga, ito siya. Here's the product for the snacks. So, this is the Oishi Gourmet Fix potato chip salted egg flavor. So, as you can notice guys, yung salted egg ngayon is very in sa mga dishes, sa mga pinapaus nilang mga recipes. Ini-inject nila yung flavor ng salted egg. So, since I'm chip lover, so mahilig ako sa chips, everything. So, I prefer chips over cakes or ice cream. Gusto ko talaga siya. So, na-curious ako since local brand siya. Never pa ako nakatry ng imported na brand or somehow medyo level up, mas mahal. So, try mo na itong low cost, yung budget snack from Oishi. So, this is not sponsored guys ha, pero Oishi baka naman. Charot. So, yeah, without further ado, let's try this taste test. Before we start, I would just like to thank everyone who subscribed to my channel, to continuously watching my videos, and to all the support that I'm getting. So thank you so much. And so mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, just click the subscribe button and hit the notification bell so you can be notified once I upload videos. So without further ado, let's open and try the Oishi Gourmet Fix. So by the way, they sell it for 34 pesos. So medyo pricey siya compared sa mga ibang klaseng chips under Oishi. Pero let's say kung worth it yung 34 pesos na ito siya. Ginagawa mo! May weird na amoy. Hindi siya amoy salted egg, pero ayun yung laman niya. So it says 60 grams. So I don't know kung marami na siya for the price, pero let's check. Yung first look nyo guys. So ayan siya guys. Char. Hindi ko malasahan siya. Bilang salted egg flavor siya. Maalat siya, maalat. Pero parang nakukulangan ako dun sa pinaka salted egg flavor niya. Masarap. Paano masabi? Masarap naman siya kasi walang medyo maalat. Meron siyang matamis na flavor. Maalat. Medyo matamis. Parang medyo may umay factor siya. Nakaka-umay siya guys. Paano masabi? Siguro bibili ako nito once or twice, pero hindi siya yung parang bibilin ko palagi. And with that price, parang mas marami ka pang mabibili mas masasarap na chips na dun sa range ng price niya. Hindi ako ganun natuwa. Hindi naman ko ganun na-disappoint. Parang saktuhan lang siya guys. For me ha, kasi ako may talaga ako sa chips, maalat akong kumain. So, yung alat na nalalasahan ko dito sa chips na to, parang hindi ko masyadong na-enjoy. So, ganun. Try din baka mabitan nyo, diba? Kasi for me, it's too salty for me. Knowing the fact na sobrang maalat kong kumain, so hindi ako nakakain na walang patis. Pero yung alat levels niya na haluan ng tamis, parang medyo weird. Hindi ko siya masyadong nagustuhan. Pero dahil mahal siya, kailangan kain niya. Ano nga? For 34 pesos,
The packaging is good, appealing to the eye. So talagang catchy. Not your typical Oishi label kasi hindi siya yung shiny. So medyo matte yung dating. Charot. Medyo matte yung dating niya. So ayun. Parang kakaiba talaga siya sa mga packaging na Oishi snacks. And yung serving naman niya is marami na siya for 60 grams. And yung flavor, lasang salted egg naman. It's just that masyadong maalat. May matamis. Tapos parang nakakaumay siya. So parang mauubos ko ito kung pilit na lang talaga. Siguro masarap siyang i-partner sa mga soft drinks. Sa mga soda. Pero kung water lang yung partner lang, sobrang makakaumay guys. Pero kailangan tayo ng 34 pesos. Diba? Ito lang. Ano mga tago sa dito? Siguro masarap siya sa mga first 2 to 3 minutes. Pero habang tumatagal siya, nakakaumay ng mga bayot. Paano masabi? Ano ba? Ewan ko, baka dahil sa panlasa ko na ito, syempre iba-iba naman tayo ng mga taste levels, ganyan. Pero kung papipiliin ako, mag-stick pa rin ako sa mga dati na nilang products. Yung talagang mga established na snacks na they provided. At yung mga minahal na natin, mga bata pa tayo. So, yun na nga, rate ko siya, 5 being the highest. Siguro 3 over 5. Kasi nakuha niya naman yung flavor ng salted egg. Plus, masarap naman siya, as I mentioned earlier, within the first 2-3 minutes. And then, yung alat lang talaga, medyo hindi siya ganun ka manageable for me. Hindi siya ganun kayang dire-diretso. So, since ang mga chips contain salt talaga, is another salt pa. So, yung retention ng salt sa body is medyo, baka mas matagal pa siya. So, baka yung bloated feels, baka mas ma-prolong pa. Kasi kung kumakain ka ng chips, salt na siya agad. So, salt over salt. So, parang medyo redundant na siya guys. So, ayun. Yun lang. Siguro sa pagpulutan, pag may malamig na beer or Red Bull. Paano masabi? Yung pait, ma-replace ng alat sa ng tamis ng potato chips up. Saka yung salted flavor niya. Pero nonetheless, okay naman siya. It's still best buy for the price of 34 pesos. Pero yun lang, siguro depende na rin sa panlasa niyo kung gano'n yung kayang tiisin at maatin yung alat niya when it comes to flavor. So, yun lang guys for this video, and I hope you like this video, and give this video a thumbs up, comment, like, and don't forget to share. And for everyone who keeps on watching my video, thank you so much. And kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell para updated ka every time na mag-upload ako ng bagong videos. So, there you have it guys. This is my review for Oishi Gourmet Fix salted egg flavor, and my name is Wafwaf, and I hope I was able to provide you with good review and help as well. Kung sakaling may encounter na sa grocery, try lang, give this gourmet pick a chance. Mali nyo na, nagustuhan nyo siya, diba? Or ng ibang family member. So ayun lang, my name again is Wafwaf, and thank you for watching. Have a great hair day. Bye for now.